Taste the flavor of the rich culture. It's a known fact that Filipinos know how to have fun, and it's imprinted in our grains. From the grinding to mixing and waiting for the perfect time, celebration is waiting. Catch the mildly sweet and lingering taste of traditions in every shot of this product this town is proud to share. Ang bayan po ng Sison ay host po sa isa sa may malaking population ng indigenous cultural community. Kaya po kami mayroong IPMR or Indigenous People Mandatory Representative. And we're very proud of our indigenous people, brothers and sisters here in our Sison. And ang Tapuey po is produkto po ng nila na galing po sa kanila, nadadala po dito. Kung yung rice wine, as in rice wine talaga, depende kasi yun sa pagkakatap, yung alcohol content niya. 1 week, watery na siya. So, pwede na natin siyang ilagay sa bote, ibenta, ganun. Pero yung effect niya is hindi pa siya ganun katapang, kumbaga. Pero usually, mga 1 month, ganun. 1 month. Sa ngayon po, dahil nagsisimula pa lang po itong ano natin na ito, parang by orders, ganun. Meron din kaming, nag-order din ang 1-town-1 product ng Sison na mga product namin. Gumagawa ako talagang binibenta ko online. Ang bilis naman pong mabenta. Meron kasi tayong dalawang klase. Yung isa is yung good for 2 to 3 days, pwede na natin siyang i-harvest. Ayun yung tinatawag natin na sinaig or binubudan. Kasi bago siya maging rice wine, yung 3 days na yun, ay naano na namin, binibenta. Usually yun ang mabenta sa mga babae. Mas gusto nila yun kasi matamis lang siya. Yung tapang niya parang okay lang. Unlike doon sa rice wine na talagang may hagod. Depende po sa paggawa. Halimbawa, nung una, yung ginawa kong 3 ganta, 3 sukat, is nakagawa lang ako ng 1 bote mahigit. Ang ginamit ko kasi doon is yung rice, special rice lang, mga 160. Iba kasi yung rice, special rice sa sticky rice. Mas maraming na-produce na rice wine yung sticky rice. Pero actually, meron na yung mga matatanda talaga na marunong nang gumawa pero hindi nila ginagawang negosyo. Kumbaga, kung may mga okasyon lang. Kasi usually ang rice wine sa amin dito na mga nandito sa lowland, pag may kasal, in demand yan. Yan. Tsaka pagka mga halimbawa festival, Thanksgiving festival, or yung tinatawag namin na pagka Oktoberfest, mga ganun. Tuwing gumagawa ng tapoy, the elders have to do it in a secluded place away from children. Paniniwala ito para hindi mabulabog ang mga espiritong ng babasbas ng tapoy. Bago pa man maging tapoy, pwede mo nang kainin ang fermented rice. And the elders believes na kapag kinain mo sa umaga ang fermented rice na ito, it will help you improve your digestion. Pag galing ka po sa National Highway, sa crossing ng NCC, mula po doon, mga 7 kilometers. Tapos ang pamasahe, 20 pesos each. Pag Arkila po, mga 80 pesos po sa isang tricycle. Kasi dito po talaga pagawaan ng tapoy. Kasi ang mga tao po rito, ang sinasabing mga indigenous people, at saka sila po talagang may nakakaalam ng paggawa ng rice wine. Sabi sa English, tapoy po sa amin sa Tagalog at sa Ilocano. Bilang barangay captain, siyempre, very proud po ako at dito po ginagawa ang tapoy dito po sa barangay Labayog. Since time immemorial, nandito na ang mga bago, mga IPs dito sa Labayog. Of course, kung ano ang mga tradisyon, yun ang ginagawa namin. Kung may wedding, kung may namatay, binyag, kasal, kung ano ang ginagawa ng mga forefathers namin noon, hanggang ngayon ginagawa pa rin namin. Kaya napipreserve ang culture at tradisyon hanggang ngayon.
every little success deserves a pat on the back. So take a sip and celebrate. These booths will certainly bring good memories in season. You can even take some bottles home. Tap your friend and share some Tapuey made in Barangay Labayug.